Okay mga idol, magandang buhay po sa inyong lahat. Sa video pong ito, mapapanood ninyo ang isang pagriripat ng isang coconut bonsai na naitanim ko sa DIY gin pot ng mga nakaraang buwan. Nasira po kasi yung pinakapaso na aking ginamit dahil siya po ay DIY gin pot. So kung naalala po ninyo, may ginawa po ako na DIY gin pot na paso. Kung totoo lang po, pang loob po siya ng tahanan, panteres, para po hindi nababasa yung kabuuan ng pantalo na yan. So dahil nga sa inilabas ko siya, nabasa, in a matter of month, nasira yung dumupok yung pinaka pantalon. So nasira yung kabuuan ng paso niya. So kinakailangan ko na rin pong iripat doon sa panibagong paso. At the same time, lumalaki na kasi yung aking bonsai na to, yung coconut bonsai. Magiging mas maganda siyang makita kung nandoon siya sa isang medyo malaki at may kagandahang paso. Okay mga idol, kung baguhan ka pa lamang po o napadaan sa aking channel, please subscribe my YouTube channel, WinEd Bonsai City, share and like. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga video ko pa pong i-upload. At bago po natin simulan, papasukin muna po natin ang ating intro in just 1, 2, 3.
Okay mga idol, that's enough for today. Sana po meron po kayong natutunan sa naibahagi ko sa araw na to. Yung mga gusto po na matuto ng aking mga coconut bonsai materials, please, pwede po ninyong balik-balikan yung aking mga video. Meron po ako dito tutorial kung paano po ako magpatubo ng isang niyog at maging isang coconut bonsai. So marami po akong mga video na po pwede nyong matutunan yung mga ginagawa ko. Napakasimple lang po, napakadali. Balikan lamang po ninyo yung mga video ko and then that's enough. Matututo na po kayong gumawa ng mga coconut bonsai na collection para sa inyo namang tahanan. Okay, hanggang dito na lang po and sana po nasa ligtas po kayong kalagayan sa mga araw na ito. God bless. Bye-bye.